Pino, ikat na Isko! Kapika, nandito na ang laban niya para sa bawat Pino! Mayong buntag, Carmen! Ang ating pag-asa po ay narito na. Ating tagaan sa masigarbong palakpakan si Mayor Isko Moreno Domagoso! Ikat na Isko! Kapika, nandito! Together with our COO and Vice President of Cebu Safari and Adventure Park, Mr. Edward J. Loop. Pag-asa, nandito na para sa bawat Pilipino. Ikaw na Isko, kapit ka, nandito na ang laban niya para sa bawat Pilipino. Pag-asa, nandito na para sa bawat Pilipino. Itak na Isko, gabi ka, nandito na. Okay, so ladies and gentlemen, maupo lang po kayo kasi Mayor Isko will roam around. Pupuntahan niya po kayo. Alright? Yes. So again, a round of applause to our first presidential candidate who visits Cebu Safari and Adventure Park. Again, please give up to Mr. Mayor Isko Moreno Domagoso. Okay, may I have your attention, please? To formally introduce our first presidential candidate to visit Cebu Safari and Adventure Park, we have our CEO and Vice President, Mr. Edward J. Loop. Thank you, Yorme, Mayor Isko, Manila team, Cebu Safari family, friends, good morning. Magmayang buntag ninyong tanan. Unang-una, pasalamat ko ninyong anaamod diri karon. Actually, Yorme, yung iba dito naka-day off pero pumunta pa rin dito para makita ka. So salamat kay ninyo. Nalipay ko nga naa si Mayor Isko because one of his advocacies is tourism. No? And kita diri sa Safari, we are a tourism-oriented place and importante kaayo ang tourism because as Yorme always says, tourism creates jobs. No? So when you have jobs, importante kay na para nato. So, karon, I'd like to welcome Yorme, Mayor Isko Moreno Domagoso. Yorme, welcome to Cebu Safari and Adventure Park. Hi. Hello. Maraming salamat Edward at sa ating team. Mayong buntag. Mayong aga? Tama ba? Oh, magandang umaga sa inyo lahat, no? Masaya ako sapagkat alam niyo sa Manila, yung pursue, if not in Asia, at least in the Philippines. Ang tawag doon ay Manila Zoo, no? Yung Manila Zoo ay nagawa noong dekada 60. During 60s. At pagkatapos nun, hindi na ulit nagawa. Noong ako ay mayor, ay amin pong dire-develop yung buong Manila Zoo to compete with Singapore Zoo. Kasi maraming mga kababayan natin Pilipino na nagpupunta sa Singapore Zoo. E sa totoo, pwede rin naman natin gumawa ng zoo. Kaya, noong pagkaupo ko, pina-redevelop namin and hopefully, nagkaroon lang ng pandemic, no? Ay matapos this December, yung bagong Manila Zoo. So that's why, nung Camila Edward nagkita, sabi niya, no, meron daw zoo dito. At sabi niya maganda. Sabi ko, kanina, nung nakikita ko ibabaw, no, ang swerte niyo mga Cebuano. Ang dami niyong space. Ang daming pwedeng mapatalan sa buong zoo na ito. Ang daming pwedeng opportunity para sa mga bata at higit sa lahat sa inyo. At nabalitaan ko, kahit na sarado ang zoo, pinipilit ng kumpanya na kayo ay makapaghanap buhay. Totoo bang nakapaghanap buhay kayo? Oh. Saan ka nakakita ng ganong kumpanya? Walang kita, puro gas. Puro gastos. Ibig sabihin, may pagmamalasakit sa kanyang kapwa. Inunawa kayo at kaya palakpakan natin ang pamunuan ng ating kumpanya. Ngayon, galingan nyo. Galingan nyo sapagkat nakikita ko yung future nitong lugar na ito. Dahil magbubukas na. Sino sa inyo bakunado na? Taas ang kamay. Ayan. That's the way. Yung hindi pa bakunado, magpabakuna kayo. Dahil, naalala nyo, meron tayong alpha, beta, delta, ngayon ano? Omicron. Susunod no, Megatron. Nagtatransform. Oo, mag-iingat tayo doon. Kasi, ang gusto namin, ako ang pangarap ko at Camila Edward, no, bakunahan, proteksyonan, ang taong bayan, maganda ng gamot, maganda ng pasilidad, tapos buksan ang ekonomiya. Dahil pag binuksan ang ekonomiya, bubukas ang turismo, pagbukas ng turismo, may negosyo, pag may negosyo, may trabaho. Dahil yun ang gusto ko na makapagtrabaho na muli yung mga kababayan natin Pilipino dahil sa hirap ng buhay. Taas ang kamay namin. Sinong gusto magkapera? Taas ang kamay. Hindi kayo walan. Hindi rin kayo magkakaroon. Masaya lang ako na makita ko kayo lahat na sa mga mata ninyo, I see hope. No? Nakikita nyo rin na, ay, salamat. Sana makaraos na tayo sa buhay. Dahil nung pandemya, bago magpandemya, maraming hirap ng mga kababayan natin. Tama, mali? No, nagkaroon ng pandemya, doble na hirap. Tama? Kaya kahit na ano naman na dinanas natin sa buhay, sa hirap ng pandemyang ito, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos kasi nandito kayo ngayong umaga. Buhay pa. Humihinga pa. Di ba? Ibig sabihin, meron pang pag-asa. Tama, mali? Naniniwala kayo doon? Tama. Kasi kahit na anong hirap, hindi tayo pwedeng sumuko. Alam niyo bakit? Umaasa sa atin ang mga anak natin. Tingnan ninyo, yung nanay ko, taga Samar, nagpunta ng Maynila. Yung tatay ko, taga Antique, nagpunta ng Maynila, nagtusok-tusok ba? Nakakita ng lupa, nagtusok ng bahay, nag-asawa sila, ako bunga. Kaya ako solong tagapagmana ng malaking lupain ng mga magulang ko. Bulubundukin. Umuusok Smoky Mountain. Alam na alam niya yung lupa ng nanay ko. Pero nanay ko, Oh, ang nanay ko, katulad din ng mga nanay ninyo, ang tatay ko, katulad din ng mga tatay ninyo, hindi sumuko. Kaya nakaraos ako. So, ibig sabihin, kahit na anong hirap ng buhay, basta tayo nagpursige, hindi tayo sumusuko, one way or another, makakaangat din tayo. Naniniwala kayo? Naniniwala kayo doon? Naman, dapat lang. Dahil yun na lang ang pwede nating kapitan. O ngayon, mga kababayan, nandito ako ulit sa Cebu. Lagi na lang ako nasa Cebu. Ha? Mahirap bang ligawan ang Cebu? Pwede ka nang umuo ngayon. Opo, nandito ako sa Cebu. Naniniwala ako. Sa tulong ninyo, sa tulong ng mga Cebuano, mapagtatagumpayan ko tong laban na ito. Ngayon, kayo mga nandito ngayon ay may awa ang Diyos, no? Gusto ko sa akin nyo na marinig. Mga kababayan ko Cebuano, kailangan ko po ng tulong nyo. Kandidato po akong presidente, aplikante ninyo sa pagkapangulo.